guys, i-demonstrate ko na po sa inyo dito sa loob. Mga parts dito. So, umpisa muna po tayo sa susi, syempre. Meron po tayong duplicate na susi, tsaka duplicate na keyless. So, yun nga po, ang gamit niya itong susi para po dito. Yan po, automatic na siyang aandar, tsaka ito. Tsaka yung keyless naman po, pwede po tayong gumamit ng keyless kahit hindi na susian. Automatic po siya. Sorry guys, medyo delay siya. Hindi ko alam kung bakit pero alam ko ganito talaga siya, delay talaga siya. Kasi simula nung ano pa lang, nung dinemo ko pa lang to, ano siya. Yung mga una naming mga Soulper 1.2, delay po talaga siya. So yan po, automatic po siya. Pag sinusian, aandar na po siya. So meron po tayong brake, front and rear, disc brake na siya, handbrake and parking brake. So ito guys, meron tayong reverse. Automatic yan, pag tumutunog na, umaatras na tayo. Tsaka may reverse camera po siya. So meron tayong off na headlight. Yan. Dalawang switch po yan. Then meron tayong magkabilaang horn. Then meron tayong wiper. Para pag umuulan, hindi malabo yung yung dadaanan mo, yung salamin. Meron din po tayong speed. So baligtad po siya, low, medium and high. Ayan. Medium and high. Makikita po dito sa gauge. Meron siyang 1, 2, 3. Meron din po tayong high and low. Siyempre, iilaw mo muna bago mo i-high and low. Then, meron din po tayong signal light. Ayan. So, nakikita din po siya sa gauge. Then, meron po tayong hazard. Okay? So, paano po tayong mag-hazard? I-left side mo muna, tsaka right side, para dalawa po yung hazard. Then, pag i-turn off mo lang yung hazard, pipindutin nyo lang. Then, meron din po tayong stereo. So, try natin. Ayan. So, hanap ka lang po ng signal. Ayan. Okay? Meron, turn off na natin. Then, meron din tayong USB. Kung may USB ka at pwede ka mag-sound trip dyan. Meron din po tayong memory card or Bluetooth. Shalin, may Bluetooth. So, dati guys, blower po yung nandito. Yan. 4 po na blower yan. So, ngayon, may extra na tayong switch. Paglalagyan, kung gusto nyo po magpalagay ng blower, pwede naman po. Kung gusto nyo magpalagay ng kung ano-ano, ilaw, yan. Meron po tayong paglalagay ng switch dito. Tsaka, meron na tayo maliit na electric fan. Dati kasi guys, wala. Nakita nyo naman diba sa unang vlog ko. Actually, live yun guys. Hindi yun vlog. Live yun. Tapos, inedit ko lang. So, ayan. Congrats sa mga bagong bibili ngayon. Meron na tayong electric fan. Pero wala na tayong blower. So, sa mga bumili po ng Soulper dati, pwede po kayo magpalagay nito. Pwede kayong bumili, then meron na siyang rekta. Kakabit nyo na lang po. Ito, gayahin nyo lang to guys. Bili kayo ng pang hook para makabit to. Okay? So, dito makikita nyo dito sa taas, meron tayong sunshade. Sunshade roof. Yan. So, syempre, yan. Pag i-close nyo siya guys, pindutin nyo lang to. Yan. So, baba nyo. Yan. At meron din po tayo sa likod. Ayan siya. Ayan. Mataba po yung kamay. Silicel po yan. Pero siya, yan. Parang sasakyan. Pang sasakyan. Diba? Meron din pong adyasan yung upuan. Pwede humiga.
po. So, hindi po siya automatic. Rolling up po siya. Ayan. Siyempre, mainit ang panahon. Kailangan open mo lang po. Kasi, baka tumagatak yung pause mo pag nakasarado mo. Diba? May maliit na compartment. Lagayan ng cellphone, tubig, kung ano-ano. So, yan. Tsaka, suggest ko lang sa mga bibili ng ganito, Soulper. Guys, napakaganda. Tsaka alagaan nyo, tignan nyo. Napakaganda nito. Tsaka tignan nyo, pwede nyo lagyan ng mga design, mga babae, kung ano-ano, diba? Parang sa sasakyan. Tapos, suggest ko lang din po, ipatinted nyo. Tabes. Meron po kami customer nagpatinted. First time po namin magpatinted ng Soulper 1.2. Napakaganda, napakaangas. Parang sasakyan na talaga yung dating. Diba? So, ipapakita ko na lang po yung picture na tinted. Ayan. So guys, dito po pala yung charging. So kung mapapansin nyo po, meron tayong circuit breaker. Tsaka ito po yung charging. Dito po kayo magcha-charge. So ayan po yung likod. Makikita nyo po. Soulper 1.2. So kung mapapansin nyo guys yung gulong, ayun po lang. Then ito po pala yung camera reverse. Ayan. So kung mapapansin nyo po pala yung gulong, size po niya is 190/12. Tubeless na po siya. Then tingnan nyo po dito. Disc brake na rin po siya, front and rear. Ayan. Then may shock din po siya. Ayan, kabila ang shock. Ayan. So yun, i-drag na Miss Ryna yung Soulper 1.2. Can I call you babe? Yeah, ma. Uy, fairness, mabilis siya. Mabilis siya guys, kaso tumatakbo lang siya ng 30 o 40. Pero feeling ko to 40. Stick by my side even when the world is giving in. Oh, don't you worry, I'll be there. Para sa akin, mas madali i-drive to kaysa yung iPhone. I need somebody who can smile love me in my world. No, I'm not perfect, but Kasi I sanay ako hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody know I push you first. And for you, girl, I swear I do the work. So, traffic po. Ay, stoplight lang po. Can I call you babe? Can you be my pretend?